Hello guys, this is Mama Jovz. So for today's video, mag-bake ako ng bread pudding. So watch nyo guys ha. At kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Bye muna! So, ayan na guys. So, mag-start na tayo. So, meron ako ditong tray. So, pupunuin ko lang to ng bread na pinipira-piraso ko ngayon. At ito yung magiging sukatan kung gaano karaming bread ang ilalagay ko dito sa tray na ito. So, watch na lang guys. Ayan siya nga pala guys. Itong oven, sinet ko na siya ng 250 degrees. At ipipreheat ko siya for 10 minutes bago natin ilagay itong bread pudding. So, ayan na guys. So, ito, tamang-tama na to na makagawa tayo ng isang tray ng bread pudding. So, ayan guys. Kukuha lang tayo ng isang paglalagyan ng bread. At dito natin imimix lahat ng ingredients na ilalagay natin para sa bread pudding. So guys, para sa mga ingredients, meron tayo, siyempre, bread, condensed milk, half bar ng melted butter na, at meron din tayong isang egg, at raisin. So yan guys, imimix lang natin to dito sa bread na pinira-piraso ko. Ayan, watch na lang guys. At after nito, meron din pala akong ilalagay na 1 can of water. Gagamitin kong can, itong can ng condensed milk na lang. And siya nga pala guys, habang ginagawa ko to, sinet ko na yung oven natin for 250 degrees. So, ipipreheat ko lang siya muna ng 10 minutes. Tapos, ibibake natin itong bread pudding na to for 30 minutes. Or hanggang sa makita nyo mag-brown yung top ng bread. At ang maganda guys, kung meron kayong toothpick, so itutusukin nyo lang siya ng toothpick para makita nyo kung luto na ba yung loob ng bread. So, pag walang sumamang mga crumbs, ibig sabihin ay luto na siya.
pwede na natin itong i-transfer ngayon sa pan. At mag-i-start na tayong mag-bake, guys. Mag-start na tayong mag-bake ng bread pudding at i-bake natin to for 30 minutes, 25 minutes to 30 minutes. Depende guys kung gaano ka-brown ang gusto nyong mangyari sa inyong bread pudding. Guys, eto na ang aking bread pudding. So, kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share, guys. Bye!